Hello mga kapsat! Another video na naman ang gagawin ko dahil gagala na naman ako dahil pupuntahan ko ngayon ang sinasabi nilang sikat na beach dito sa Burgos. Yes, andito po ako ngayon sa mismong bayan ng Burgos. Dahil excited na akong marating at makita masilip ang sinasabi nilang death pool dito sa Kabungawan. So tara, samahan nyo kami dahil magbiyahe ngayon tayo at pupuntahan muna natin at papasokin natin ang lugar ng Kabungawan. First time kong pumunta sa lugar na to mga kabsat, kaya naman ura-urata kaming nagbiyahe dahil ang sabi nila medyo daw malayo ang lugar na to, kaya naman nasa 40 minutes yung biyahe namin gamit ang motor bago namin marating ang Kabungawan. So ito na nga mga kabsat, nandito na nga tayo sa Kabungawan Beach. So ang kailangan na lang natin gawin is papasok muna tayo at maghahanap tayo ng parkingan dahil iiwan natin yung ating motor. So, napansin ko din tong lugar na to, marami din palang mga beach na tapat-tapat. So, walang problema kung saang beach ka papasok at mag-rent ng mga cottages kasi marami din pala dito. So, walang problema. So, tara, maghahanap muna kami ng parkingan at magbabayad din ng entrance fee. So, tara. So, andito ngayon tayo sa mismong dagat ng Kabungawan Beach. So, tingnan nyo nga naman, di ba? Sobrang ganda. Nakaka-relax tong place na to. So, ang gagawin ko na lang is pupuntahan at hahanapin kung saan nga ba itong death pool na sinasabi nila at dinarayo ng maraming tao. So, nagtanong-tanong ako sa mga tao dito at ang sabi, medyo malayo-layo pa raw at lalakarin daw namin kasi sobrang mabato at matutulis pa. Babaybayin namin ngayon ang death pool. Tingnan nyo, ang ganda oh. Yan. Mahirap. Magandang puntahan pero mahirap naman. Ay. Ang ganda ng view. Pero mahirap siyang puntahan. Mabato. Dito tayo maglalakad. Malayo-layo pa yun. Tingnan nyo nga naman yung dadaanan ko ngayon. Mabato-bato talaga. Ay. Ay. Grabe. Ay, hindi pala siya ganun kadaling puntahan. Mahirap din pala.
So, ayan na nga mga kabsat at narating ko na nga yung sinasabi nilang death pool dito sa Kabungawan. Kung mapapansin nyo yung butas sa likod ko, ayan, yan yung tinatawag nilang death pool dito. Yun nga lang, hindi ko lang ma-experience na malapitan at makapag-selfie at ito na nga, video na lang yung ginagawa ko. Yan, tignan nyo naman, sobrang lakas ng alon. High tide ngayon, kaya medyo nalulungkot ako kasi hindi ko talaga siya ma-experience na babaan at mag-selfie, mag-video. So, ayun lang, nasa taas lang talaga ako niyan, pinagmamasdan ko lang at inanamnam ko din yung ganda ng lugar na to. So, ayan, super excited ako kasi at least na-experience ko yung pagpunta dito at nakita ko rin personal yung sinasabi nilang death pool dito sa Kabungawan.